Umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adag ito'y nagitinasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yu amin nga sangapada papagayam. Manipod dito yan, Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tuman nga sumangbay di programa, Dear Manong Nemi. At ito di pagkain niyo yung mga yun, Nemi Ruiz, kabab-kablaw akitirimbag bigat katagay aming asangapada, dahil ito'y agboy-buya, happy watching ka na kayo. And kastamatan, dahil ito'y dumapay nga madama, agboy-buyan, numadama kayo, pakishare yung program at yun. Share, at padaanan nyo, di magkasalitaan ni Rico nga napauluan, naladawin ti amin. Huli na ang lahat. Padaanan nyo papagayam, dito yung pagkasalitaan, katulitek, pakishare ti program at tayo. Dahil nga ti surat, di pagayam ti nga Rico ng apoluan, naladawin ti amin. Dear Manong Nemi, nagkaubingan kami kay ni Cherry Manong Nemi. Nagkareskulaan kami, manipod kinder, ay nga nagraduar kami iti elementarya. Ken, nagkaskulaan kami pa Manong Nemi iti high school, aging nga nagturpos kami. Kadagamo iti rigat ti panagbiag Manong Nemi, agpadpada kami kay ni Cherry, na saan nga nagbasa iti college. Ket nagtulagan mi Manong nga ingkam sa Jaya Manila, tapno sa Jaya kami nga makigasang-gasat nga daidin nagkinaawatan dagiti naganus nga puso mi. No pay magbaga idi Manong Nemi, datatang kininanang nga ubing kang pailaeng. Kasano nga roden anak, no kang kanayon kaya nga kuy-kuyog kay ni Cherry. Agad pakalaan ti sikog, ti kuyog-kuyog. Uno, kibin-kibin kayo, kat pakalaan ti ubing. Mano pala tawon mo, ken tawon niyo. Susapo. Mga numay pata kayo, kada kita'y nasasapan nita nga nag-anak, nag-asawa. Kada niya nga rin pampaspasama katakwalita. Esos, rigat latanda. Awan ti pagdanagan yung tang. Natirreg kami kay ni Cherry. Natirreg iti solusog. Ay po, agamu tayo ng bang. Talangin panagraip, ti dakulap yun, nagkibin kayo kita, pisil-pisilam ta, dakulap na. Kahit papanan na nga di bumara, no pisil-pisilam. Santukas lang maaprusan ta barokong nati ko nam. Ang mga numapang kayo ti biglag liko. Kahit mapasamak ton ti amin, tunok ko, una, aginaw ton ni Cherry. Ni tatang, kayo naalis to yung mangsirmata ka na gini mapaspasamak. Kito na. Mamagad do sir mataam, ti pasamak ti masakbayan, alis to lang tek sa utang. Ngamit ti panakapasamak na narigat na mapasamak. And di mo ka di madlaw nga saan da ka kayat na gitinaganak kay ni Cherry. Pagkunan nyo ti kastatang.
Adamang idandanon kanya. Agpeso ang damat lang nga makas kanyak, ti malaka nga rot kini kanyak nga tatang mo. Sa napindas ni Cherry. Ayem no kasken ka kano, itagbalintong asawa ti anak da. Anyan tut pagtungpalan na. Awa na. Uri ka sa kapampanunutan ni Kitty Perez na datang no, sama na ka sa kapampanunutan kendrik na ni Cherry. Namnamam ka di, ngagbalintong anapudno ken ka ni Cherry. Kasadon no, adag kurso na ataking kuha ng Hawaiano. Nalipatan na kanton. Tang, ipatpatignak ni Cherry. Nagkubingan kami kunayo man. Manipod, adan nakin mi. Aging kakadagitoy. Nakadagdag ka ng tirik nami. Nilayang patay ti mabali mamagsina ka na kami datang. Nasa umon. Sa ante sigurado na trick na ti tao barok. So ang kamang namnama. Takay man. Bas ko mga patib karon yun pakinakim ko tapno agbalinto nga na siya at ibangunin mo yung pamilya kini Cherry. Kastamad lang ibagbaga yung sanyo kayat ni Cherry. Kayat ko ni Cherry. No talagang ang pimbinadig kayo. Ngayon may bagbaga kalatipod no barok. Kamagmangig ko. Madamdamag ko. Mamatpati kayo tumad kami kalagiti Marites. Ang chismis dito eh. Sanda ka akayat na giti parents na. Tang, ori sanda ka akayat na giti parents ni Cherry. Ni Cherry tagdesisyon. O anang, mamati ka nga tang, ang balingan na pudnokin ka ni Cherry. Sardeng tayo natin nga salitaan tang. Madi, tsakayat. Gapas basta. Awan to sa baling ang kasawa, no saan nga kami kini Cherry. Pupuutan yun sa ok. Masansan mo't napagsalita kami data kini Cherry no kasta ngag-date kami mano. Ngag-date kami, ngagbuhi kami ti sine. Babang kami ti mall, siyempre. Iti o nagtipagsinyan, siyempre, matirad-tirig namin. Nakapapauton, tingin ka panagin narakop, panagin nagek. Nakaslasaan ngagbuya, tiranta amin. Kasla kami ti gundaway, ti bagimit at no, maipagsami ti arin, ti tunggal may sakada kami. Nakurang nalayangin nga manong nemi nga mapang kami, ti biglang liko ako nada. Yung saming inaramid. Aging nga nagtulagan miyakas ko nakitay, nga mapang ka magkikasang-kasat sa Manila. Nagkuyog kami nga ron manong. Nga awan, ti makuna nga pagtarusan mi. Kat siyempre, idada kami dito yung Manila na gabutaon pagtarusan mi, nga balay, nga maamumi ko mga kamagyan na, wala kamagya. Nagtaros kami ti hotel, siyempre. Kunami di, nga kahit dakam lang, ngawan ti mapasamak, tati nagtulagan mi, manong nemi, sa amin tula aramidan ti amin, no, at siguradon nga pagtrabahuan mi. Ngim, matarad ni nga rotirik nami, manong, kasi iti ko na ni tatang, kibin-kibin, kuyog-kuyog. Ngim nakasagana nga ayam ngagpaiso manong nemi ni Cherry. Tadayin tugot na, aginatang na manong nemi nga tumarin na sigud. Dito ko na panagnagan, siyempre nga virgin ni Cherry. Tawang nga rin tinagbaling nga sa baling nga boyfriend na, no sanga siya. Manipod nga rin panagubing mi, geng ka panagbalasitang, panagbarito, geng ka panagbarukan, panagbalasan. Agamanak, Cherry. Kapag gubing ang gamiyaman ka. Kapata, napanagnig ka talaga. Ngayon patiknak. Kaapay, no saan ko pengented ti amin namin ko, hindi ka pala mamati? To make it sure ako nada, sigurado ako, sisaklaeng. Napukawin tiyan yaman na panagduwa-duwa. Uy, adagay yung panagduwa-duwa kanya ka. Ibagbagaming yung minitatang nga sample lang nga sigurado eh. Just in case nga rin nga adamang kursunada kang Hawaiano, nana. Uno saan kat adag kursunada kang businessman, uno baknang ang mga numalipatan na to. Ipagpatig ka, hindi pa hilaon. Di ba? Nagkobingan ta. Asino ko matimbang iba ka nga saan tangang katuluyan? Ang katuluyan tanto. Katuluyan ta tagaraba, pagplano. Kalpasan dito eh. Rugyan tanto nagsabal ti trabaho ta.
Kanito nagtrabaho ta ngagpatpada, mangalat anton ti pagkasaraan ta. Tapno, ada pagyanan ta nga doa. Agas-agasawa. Tao rin no, kasartan to no, makaordnong ta. Kasta nga rod, tinapasamak manong nemi, nakastrek kami nga dagos iti trabaho. Ta talaga hindi manda iti agala kada iti factory workers manong. Namampesan kami nga katrabahuan, tatisimre kan nga trabaho manong nemi kat para kada iti babae. Sa bali matisimre ka nga pabrika manong nemi. Nakaala kami manong nemi iti pagkasaraan kami kat dito'y kami nga agrubwat iti bigat nga mapanagtrabaho. Sa kamto nagdinanon iti malem mono ti sardam. No sakto mo na manong nemi nga makaawid siyak tagluto. Nakaluto akton sumangpet akalanglang kamtong na mga sa kamto agdigos manong nemi sa kamton agidda kat siyempre. Aramidan mi hamanong, tiagpapas. Pangikat ti bannog, numampay mabannog ka, kalpasan nga kamay tayo kakunada. Samot nga liwliwayan manong nami ni Cherry tagtuman. Kahit nasa wen manong nami akon-kontrol kami. Taorin no, saan kamton nga kontrol, basta sigurado ang lagi din nga makapagkalaysa. Kahit na kami matlayang tumakunang ang kasawa. Nagurnong kami nga rod manong nemi idiunos ti duwa nga tawen. Adaman ti kiti kundaway nga pasari mga ipaw itak itayan datatang kininanang. Ken oremet ni Cherry manong nemi mga ipaw it. Kaya nga dandanin to nga tawen manong nemi ti kadami dito Manila. Idi ta na lay off manong nemi ni Cherry. Naliday ni Cherry manong nemi simangpet. Oh. Because that's lang, sweetheart. May saka na kita nagkat. Ano? Nagkat na yung empleyado. Kat may saka na ikat. Hanggang bali, sweetheart. Tadamat trabaho. Kat siya nga rodin. Hindi agtalinat ka nito eh. Hagtutukaw. Nagururang agbalmalam. Di sumapul kat sa bali nga trabaho. Rumbing una nga sumapul nagtatrabaho ka sa bali. Kasi nga rin tinaramid na manong nemi nga makabulan mitlahingan. Di matla makastrekan. Mas dawak nga rin no apay nga ididamdamo nga dakam dito ka nakastrekam nga sikod. Gapo nga ta talaga nga in demand idi ngimitan kat maluglugin di kiti negosyo. Agikat dan kadagiti empleyado. Agigang iti may nga malem nga simang petak manong naragsakisun. Oh. Nakastrek kan? Ada nasara ka mga trabaho? Awan. Nga madan, namamok nga nagbaling nga gayim ko. Amam nga nagbaling nga gayim mo? Kaamamom pagkatapos naggayim kayo? Ohan. Taga-probinsya man lang. Iti kabagibang tayo nga probinsya? Kahit agap-apply suna. Iti trabaho. Iti Japan. Japan? Nakapapanutom di Japan. Japayuki? Sikaman? Apay lang akti pa mabaling nga Japayuki. Nakabibindas ka. Oh. Among nga rin kumakayat ko. Ano nga rin ka trabaho? Factory. In demand na. Kinapuno na kanilaklakad na di papeles na. Agar ka nagkunta ka upay. So nang medyo panakkilan ting magastos. Ano nga ita? Sweetheart, kahit ko mapanpadasin ti, gasat ko sa Japan. Manong nami di magsan nga dagos ti barokong ko. Diyak kanunungan. When? Saan ko nga ngayon taltalay kisunan, o nyaman na kiti bagbagana, nakaslasang ko ading denggan. Nakatatuloy kiti arapap na manong nami, no makadanon to kanon sa Japan, times 3, uno times 4, times 5, di sweldo na. Sadyay, iti sweldo mi dito. Wan manong.
Dakil sweldo sa jay. Nagkita yen, yap-yap. Milyon. Wala ako, milyon nga yen, wala yap-yap. Ano ka yap-yap? Yap-yap, iti tiyempot hapon Sweetheart, no, iti duwang atawan ko sa jay, manuntot mo urnong ko. O, sa adamat mo urnong mo. Within kalpasan ti duwang atawan, agawid akton. Indan to nagbakasyon sa jay probinsya. Sa jay to pagkasaranta. Bugumarang tantot lote sa jay nga, pangiparakdaran ti balay ta. O, di nagbayad? Saktong sublimanin. Another 2 years. Pumintas to ti balay ta with kompletong alikamen. Ag-business kanton. Oh, apay. Saan ka kahit palubusan? Oh, apay ko mga tsak. Adalang tsansak. Apay nga tsak kundawayan na ito yung opportunity. Apay nga di mo kahit palubusan. Siyempre, ore makapagtinawag tantuman. Sa bali lang dati, makapagdan natagas to eh. Rico, nuan yaman di tati pampanunutem. Saan nga na ito't panunutem? Ano, nagpeso nga daka, adaak, makapagdan nata, makapaginarakop ta, makapagragsak ta, makapagpapas ta. Yung manang oras sa sabihin na magkuraos mo ti tiyanta. Nasi kalat agtrabaho, hango manay pakarata, naginat pagkasaraan ta, naginat bills, kuryente kada nunong, magatang amin. Yung nagdakton sa jay, awan to ti problema. Oras ang kanton nagtrabaho. Agaw-awat kanto latan. Rico, palubusan nak manunusan. Nakikideng akon. Diyak kaya't ng sayangan dati akong daway. Kaya nakapagwain akong ganilbi. Interbigat at kuyog kami. Tulungan na ka mangilakad ka na giti papeles ko. Kaya nagbayad. Pangalaman mo ito pagbayad mo? Ito ornong ko. Umanay. Datang ito problema ta saan umanay. Ngayon ta ornong mo, kaya ito ornong ko, umanay deta. Daw ko sakbat nga gipawit. No, dan tumakabulan ko. Sweetheart. Hang ko mga naitutihan ta pag kinawatan. Sige. Mapilpilit kan sa amin. Sige malanag ko na mayatak manuno saan ng talaga nga nakapag-desisyon kan. Hindi palubusan ka laingin. Yung saan kami lang mapilpilit? Saan? Kastaman ti ko nagsitart. Iso na lang ta. Taan niya. Sinong to pwede kain narakop ko. Sinong pwede kain nagay ko ang astoy. Anos lang. Lalaki ba ti kinataong? Mula gid nga ipay-payso. Di oray no once a month. Ngayon kagumatang. Palubusan na. Sa ko nagkaroon. Basta sa mo seryosoan. Sa mo nga siksikugan. Dahil nga GR mo agsikugmat. Wala nang GR. Kasi nung makasarak ka din at katrabahoam kita isublat mo nga i-live-in ditoy. Dito orte kapag buteng ko mapasamang eh. Tapos saan ka kadi nga makaibtor? Saan ka kadi nga makapagsakripisyo? Saan ka kadi nga makadered? Saan man? Kaya't ko, Cherry, na matungpal na kita rapapta. Kaya't ko matungpal na kita karing-karita. Awan sa bali nga, agasawa na saan nga sikakin siya. Kaya't matungpal na kita rapapta. Mangbangon ta, tinaragsak, kanatalin na ay a pamilya. Isungarod nga palubusan nak, tapno di kasta, inak, agtrabaho di Japan, tapno daktakkel, kan alalisto, di pa nakaurnong ta. Nadagsan man tiriknak nga namalubos kani Cherry manong name ngawon sa bali nga naramid ko no din nangawat ti kinapudno. Siguro manong name ket naikare mapasamak agin nadayo kami. Sa bagay, no lagi nagpadpada nga natibker kami manong name ket malasatan mi dagiti panubok. Malisyan mi dagiti suliso.
No siya klaeng manong nemi, kamay lang. Mabalin nga mga ramatak, tekonada nga tapno laeng nga may peksak, tanyaman nga maprenpren, nga arem ko. Ngem, sana kag seryoso. Gabotag talinaedag to nga napudno, manong nemi kini Cherry. Nga kastamat ti kari ni Cherry kanyak. Nagtalinaed to nga sisyak lang iti lalaki di biyag na. Nagturong nga ron manong nemi nga nagtrabaho ni Cherry iti Japan. Intuloy ko mat nagtrabaho iti factory. Hagas may nga factory worker. Dapay ba city sweldo manong nemi inananusa. Kanidida mo, muna nga bulan manong nemi ni Cherry. Agad tinawagan na ka. Sana yung baga ti control number manong. Napang ko inala Dadalang timaitad ko, pahilang ha? Kaya na daw mga ron. Siyempre, ornungag mo dito eh. Kaya mga ipawitak man di probinsya. Dahit ha, itan ko kaya nga inayon mo iturnong mo. Siyempre, ta sweldom, ada sobra na para it ka sa pulam ti makabulan. Kaya di sobra, kaya datang ipatulod ko, itipon mo, tapno at na mo ornong. Sige, kung naman nun, itad mo amin kanya kasweldom. Kami ko maawan timatik. At siyempre, amo dagiti parents ko nga dag dito Japan. So nga tumawag daw nga dumawat. Ikasano nga alis to nga panakaornong ta. Manyan, alis to lang deta, di lang mapupuutan. Kaya napudno naman nung nemi pa sa remet sumurutak. Itigayem ko nga ni Nelson. Nukasta nga payday manong nemi. Mapang kami mata. Kada kita patay sindi ako nada manon nemi. Mapang kami mata kada kita bar. Ada man tikiti ko daway manon nemi kapata mailiwak mangirwarak mata. Nangaro. Ngayon saan ko iaw-awi dito kasera manong. Tamangan nod na makakita kiti pulong dak kakini Cherry. Kagayom dapat ngaro di kita karoba mi manong nemi. So nga, i-check-in ko iti motel. Kat napialang manong nemi nga makaraos tiriknak. May panti iliw ko kini Cherry. Makatawan ni Cherry manong. Adamat sang nga basitan nga ornong mi. No, may basi-basit paragitan na. At dapat di kundawi nga mangliwat. Kamuta, ada ka na pagkasapulan da sa diya probinsya. Pasarimit mangipawitak sa diya probinsya at ayan datatang kininanang manong tanumanin tumawag na nga agasog da. O, kasapulan da kano ti kwarta. Masabo kano di kakabsat ko. Naginggang iti may kadwa nga tawen, iti kaada manong nemi ni Cherry di Japan inot. Tsak matawagan. No, sumungbat, busy ak. Di ka pa nagpawitak. 2 bulan na yun. Ororo ka lang tatuhin. Orakit, danda rin 2 katawin. Agawid akton. Isundot pa ng tid ko kengkan. Cherry? Adan samat yan sa balit ta. Masama ka. Wala ito magbagang sa balit. Sikamat. Sikagat eh. Madamat trabaho. Makadisturbo ka. Kaging gawa ng naming namin pinsanan. Nga saanin nga tumutaho ang tsak batin makontak. Kaputasan ko makontak. Nagsurat ak man ng nami. Tamok ba't address na. Awan ti maawat ko nga subalit na. Agsansan na aya kon manong. Dahito yung tikabutbutin ko mapasama. Kadungas na nga, kuyog kami kay Nelson, nga mapan iti beer house. Agbartay ka, oy, sa mong ibartakan ti problema. Mangirwar ka manin, tapos nagasta ka na mga FTili mo, kan may kati problema. Aladak lang ang problema, no kastay. Apin ka takas jay. Nga niya, saan ko nga makontak? O, matin subalit na. Kanagin surat ko. May mensalang ti sungbat data, pare, Rico. At sungbat na. Siyempre, saan na ka na kaya?
Hanya? Ang nga dandakas nga napasamak kang kuhan na. Kadim pakaamot ako making ka. Una na amam ko man sa di probinsya. Tumawag ka di probinsya. Baka isulat makaibagan, no? Hanyat kasasaad ni Cherry. Tikapsat naman ang name dada, ano meron na kanyak. Gusto tinawagan. Hello? Dance? Check ni Dance. Sino dito? Ni Manong mo, Rico. Ay, Manong Rico, apay. Dagayam kan ka, tinumber ko. Naalaki di ni Manang mo nga Cherry. Ano, apay ka, timahog ka kanyak. Diyan kami na makontak ni Cherry. Da kayo makontak yun? One month. Idilang kalma nagsao kami. Sarita kami. Binulan mat ngayon pagpawit ditoy. Kinapod no na, manong kita, dimakil din pawit na. Dimakil din pawit na ka na kayo? Uwin. Ada ka nun kadandan na ng Japanese. Ala? Naibagak mo ito? Ala, saan gayong nagpapasot ni bagak manong? Sa bagay, naibagak mo ito. Hanggang may pabawi Sorry bilin datatangin na ng ngawan pangipakpakamuak. Anang narunakin ka? Naibagak mo ito. Sige din. Alakit pasensya mo na, jakapsat ko manong Rico. Mabalin siguro nga saan nga kahit ni Karin, naman pa amumit istoryayo nga. Hindi pa lang ubing kayo nga dan nagkinawatan te puso yo. Sige. Okay, bye. Okay, bye. Sorry. Han siguro mapasamak ti pa nagbayaw ta. Siguro. Sige. Ad-addan manong name iti pa nagbarbartek ko. Yung saan ng iti barra. Dito kasera. At abay nagdigundaw yung manong name nga saan ka sobrang iti trabaho. O may nagdandanunin ni Nelson manong name no kasta nga gawid iti pabrika. Are. Umay kasi narungkaran na amok no mas pasamak kang talo aldawan nga sa kasimrek. Sus, baka ikatanda ka. Sayang. Ano naman tinapasama? Timawag sa di probinsya. Ni ading natin na kontak ko. Kat sana nga napuputad ngayon bagang at nakanon ka din na ni Cherry nga hapon. Alangan mat nga Amerikano. Timakaden na kat Japan tiyan na. Pare Rico, saan mo mababalaw ni Cherry? Napinag-check mo mababalaw? Siyempre. Nakakita na ti gundaway tapno maramanan nan ti ararapapin ng abiyag. Di ba? Ti ararapapin yung aduwag. Madaan ka ti kabukodan ng balay, napintas to, kinaragsa ka na anayas ti bangunin nyo pamilya. Pinanunot na siguro, na narigat nga mapasamak nusika kadwana. Mapasamak man nga mabayag. Nga man dyan nga ron. Ay di adda siguro nagkursunada kang kuha ng hapon. Kat adda mabalin di dyan hapon. Manugutan. Nalipatan na kan. Kaslatsak mamati. Patsyak ka na pudnot panagayat ni Cherry kanyag. Ore manong nga hapon. Una sa sinuman dita. Uy, nagpaiso nga na pudno. Ngimpi hanan nga di puso not inaramat na. Di panunot ng tinaramat na. Siguro, kan talaga ipatpatag na ka. Ang masusuro nga tomat nga ipatag na di hapon. Nga makaidad kang kuha na tiragsak. Tapos ka nga tapay lang tipatag na. Kininto tasan mo nga may paa di hapon alaman. Kastat kita simple na. Iso nga tiramidem, lipate mo. Saan? Saan ko lipatin?
Edang orteramidam latan. Inumam latang ibarbarte kamon. Agmumong ka kindi, pakita mo kindi, ang ore awan isuna, agbiag ka, ore awan isuna. Basta. Oh, ano nga basta? Basta uminom ka. Alo, sige. Ituloy ito uminom. Kaya nagpulutan ka karon. Tapos saan ko nga mabartek. Kaya tapos saan ka agsakit. Tuloy ko met lang tinagtrabaho manong. Kat kapatid da urnong ko. Pinadas ko manong nemi. Itiya. Napan nagtour. Ije Japan. Nakiktot ni Nelson di Mamon na. Hanggas-gastos ka lang, partner. Hangabali. Urag gastosak. Basta makadano sa Japan. Tapnuan niya. Tapno makasalitak ni Cherry. Tadyak man makontak. Kat oray makasalitam. Okay. Mapangkasadyay. Agsalita kayo. Agsangon-sangon kayo. Kat siyempre ibaga na. Sangkan nga kaya. Tadan hapon ko. Iso makayad kanyang tiragsak. Iso makayad kanyang tinamay. Kuna na. Nalpas. Di sayang lang ti pinagpalitem. Napipitas man lang na makapagsalita kami. Bahala ka. Ngayon nung siyak iti si Rico. Bay ba akon saan akong naggasgastos. Awanin ti sa baling aramedek no di mangawat ti kinapudno. Saan nga kami kay ni Cherry. Awanin ti sa baling aramedek no di agbuban. Karigatak tagtrabaho nga na imbag. No mabaskan kat aggober tayo makpay. Wano agtrabaho pa trabi. Tapno alalisto ang makaornong. Tapno may panagnag ko ito dahil nga Cherry. O rin adaman sakang na. Wano hapunan. Kabay lang mat. Tibuwak ng lata. Anya tamom. Baka makasarak kan tumati-matruna nga nabaknang, pensionada, lawan, businesswoman. Di ba baknang kan tungim ni Cherry? Nagyamanap ka na kita pamalagan mo, Nelson. Ngayon talaga nga, kahit ko't makadanon sa Japan. Eh, bahala ka. Sana karot nga nangarigatan manong naming nakaalat ibisa akasta turista. Nga mapan sa Japan, tapno na kastakit inak amis mo asapulan ni Cherry. Irikaldawan, dito nga flight ko, anong naming tulugnak ni Nelson iti airport. Kitamkad lang kaya. Makadanon ka niti abroad nga dinaoras. Kapulahin ti kayat mga panakisarita kini Cherry. Yan mga kasaksanan ti kaskasat ko, partner. Mabaling mo siguro, ha? Mabaling mo siguro. Patulong sa jet, tapno. Sa alang turista no dikat sumre kag ti trabaho mabalimet data mat ko nakaramidem tapno sa nga masayin ti pagpletem just in case sige nakaroten saan ka maliblipat ha na baka no makakita kan to hapon na sa dyan no ni Cherry kat nakakasarak iti hapon baka sika kasi ni Arnel Sambusonido mapadasam ti makaraman ti Haponesa. Manong nemi saan ko aninamnama no anyat masang petak. Ngem, kayat ko manong nemi nga talaga iti sigurado. Tapno di kastakit amok iti raramid. Saanak ngagmupan manong nemi nga mga ramid iti sabali pa yung addang no sangko nga makasalita nga talaga ni Cherry. Just in case lang baka no saan lang nga mabaling nga kontaken baka may parit keng kuha na nga kontaken na ngimsang ka di nga nakalawlawag. Diyan baga ni Dance nga kapsat na nga dan hapon na. Yung Jack, kaslang amin Jack mamati manong nemi kaslang amin Jack sigurado. Sinapol ko ti address nga mismo manong name ni Cherry. Kat nasa pulak. Nagbasa na. Nakigtot manong name ni Cherry, di makita na. Rico? Siya kang peso, Cherry. Abay, may kapay lang. Kat nadamag mo sa amaten. Imbaga ni Dance, imbaga na kanukeng ka.
Kaya ko mangigamis mo kayong katikinapot, no? Di na ka di pastrikin. Saan nga mo pa rin sumrak ka? Gamot ada isuna. Sino? Tinangiso katakon kayong ka? Kinapod no na. Nag-asawa kami. Nuhin. Hanta mo pa nagkasal, di ba? Iso nga nakawaya-waya nga nagkasar king kuwana. Kapay naramit mo kanya tigas to, Jerry. Ayan dan di kiti karim. Saan ka ang drama na kasta? Taorean niya pa tararamidan ta. Saan nga na ikari? Ore at peso nga nagkobingan ta. Ore man ibagada nga, handa nga mamati nga, saan ta nga katuluyan. Saan ta nga maigawid no anyaman din, ito ding, naitadhana ko nada. Na nagsakad iti sidong, ti may sa nga hapon. Of course. Di makdakailan na kiti pawid ko sa probinsya. Sa anak pa yung nagtatrabaho. Gapot sumangbat-bat lata, no? Anyaman ti kasapulan mi. Naragsak ka. Uy, naragsak ka. Saan ka itong at nagbabawi? Habi ko magbabawi, Rico, awatin mo ti kinapod, no? Siyempre, idisakbay nga naramid ko, napanunod ko met, siyempre masaktan ka, kakaasi ka, ngam kunak met lang, nga makabubuan ganto, maawatan nak to, mabaling nga panunutem to, nga saan nga si ka, kensyak tinay kari, parang ganun. Lalagit kinataom, alisto ka lang nga makapag-recover. Oo, saan ka nagsanabi kasta? Naggasgastos ka lang, may dito, tapno lang makasarita na. Tapno ang muktagbuan. O sige na rin. Lipatan na kon, awantan. Biyag ko ni biyag ko, biyag mo ti biyag mo. Sabi ko Jerry, to sa kanto ang babawi. Wen, sa anak to ang babawi, kaya daw dawat ko metriko. Nasabi ko makapag-move on ka. Sabi ko makasarakan ko ti kasukat ko. Wen, sabi ko makasarakan ko ti kasukat mo. Nasakit manong na as in nga nakasaksakit. Imawan di sa bahali nga naramid ko no di nag-move on. Kaya di kaandak pa lang ti Japan manong naming kasladyak kamot pag naag susurot. Adakit din nadalapos ko no isungatat nakadalapos kanyak manong naming diya kamo no isungatat siya. Siguro isut di malapos kanya, gabutan nagsurusuri man. Sorry. I'm very sorry. Sorry. Okay lang. Baka sakmad lang di nakadalapos kan ka. Ilocano ka? Pilipinong Ilocano? Kabayan. Ilocana Akmet. Taga Isabela. Tagano ka? Taga Ilocos. Oh. Ape. Madlaw ko ngamin nga may ka. Problema ka rin na. No, tanya taramidak, kalpasan ti amin ta. Kahit ko nga makapagtrabaho dito eh. May kakamayan. Oray kat nalpas ba ti trabaho? May ka, siya akong ti mga miskan ka. Kas panakamulta kiti panakadalapos ko keng ka. Dag mo diyan, damay kan?
Ninya timbaga nga nagan na manunemi kanimbagak bet nga siyak ni Rico. Kabayatan nga binimirianda kami manunemi pinaistorya na kaniyak no anyat napasamak. Apay nga dakto ito Japan. Awan sigurado nga pagtrabahwak. Inistorya kang kuhana. Manipod rigi aging ga itay nga nagsarita kaming kani Cherry. Kastagayan ti pakasalitaan ti biyak mo kinayat. Imay mo pa itinandanon dito Japan. Tapos di kas nakita, mapanagnagkam no pudno ti amin. Saan ka ganap itinadamag mo. Ngabuta, diya ka mo ti mangruki. No saan ko nga, iyong put ti patenggana. Yan. Di mo amo ti mangruki, iti sabali nga dana ti biyak mo, no saan mo nga maigibos, di mo na nga dana. Parang ganun. Writer ka sa? Mate. Ang sa trabaho, dapat padasak mo din nagsusurat. Nung mo, i-recommender ka iti pagtrabaho. Huwag na nga dati bisak. Kahit ko, oo, problema ka neta. Alisto lang, ipamuspusan. Siya kung di makamo. No, kahit mo ha, tagtrabaho dito eh. Tapos saan nga masayang ti pinagpletem. Ngam no, kahit mo maladyo Pilipinas nagtrabaho nga, sublem ti trabaho, talatakin ka, no? At dakon dito eh. So nga dito ayaw ka nagtrabaho. Very good. Kinagyaman niya. Nagyaman na. Kayo imbag na po Diyos kanya eh. Takapay ko naman tikasta. Talaga na imbag na po Diyos. Awan sa pulam kang kuwana, perfecto isuna. Yung mapagay na imbag kang kakunam kadni. Agsaksakit pa lang tinakim mo. Kaputi naramid ti girlfriend mo. Ngim. Adda kami. Siya? Nakasagana nga mga agas iti sugat ti puso. Api ko naman tikasta. Di mo pa damagan na da-asawa. Saan mo nga lang at da-asawa na. Ikat boyfriend nga eh. Malaksi na. At agur-uray kang gadya Pilipinas. Saan nga nakauray? Anya? At dapat pinanawak kag peso. Saan nga nakauray? Nagbaligtad nga ron. Diya girlfriend mo, saan nga nagpauray kang ka? At inchi na ka. Yung siyak mat, imbes nga aguray, saan matan nga nakauray? Gamuta, adamatan sa bali nga babae ti biyag na. Kahit mo sawan, nasugat man tapusom? Nga arig nagdardara pa lang. Gapawam pa tinakaagas. Mamaling ka din nga siyak. Tagpresentar nga mga hagas, iti sugat tapusom. Tasyak mo ti mga hagas tapusom. Kasta, agin nagas ta. Mamaling ka di. Tsaka mo. No isulit at naitadhana. Apay ka din nga saan. Ninya. Rico. Di mo ko na yun, Rico. Nga nalipatan mo ni Cherry. Ruming unay alipatan ko. Takalpasan nga pinanawak. Nalipatan ko. Katsimang bay ka kanya. Tadi nalapos na. Kat saan ko ba tinrantat ng dalapos kang ka? Tinairanta, kat nagsabat ti dalanta. Tapos si kakin siya. I love you niya. Oh, nagalisto niya. Apay, saan ka din matakas at marik ng kanya? Nalipatan mo ka di ba nalipatan di boyfriend mo? Saan nga nakauray nga di Pilipinas? Nalipatan ko. Itinadalapos ka. Kasla, naagasan mo ti posok. Di mo baling kang arodin nga rakop. Uy, sampay lang ha. Jackmat ka di mas dao manong namit ako na dati ayat kat sumken isa dinuman nga lugar anyaman nga oras. Katrumbeng unay manong. Tanya ko mapay na trumbeng aramidek. Kalpasan nga naramit kanyak tikas Jenny Cherry. Nga daanin ti asawa nga hapon.
Nakastama tinapasama kinininya manunaymi nakiasawa kanumat din di boyfriend na nga pinanawan na di Isabela. Ganda kami manunaymi ngagpadpada nga nasugatan iti puso na. Nagsabat ti dalan mi tapno agin nagas kami. Insarek nagngarod manunaymi ti trabaho kat siyempre dito yung nga nagtrabaho. Isupay ng kita ti mabalin ko nga pagdagusan padak medla Pinoy manunaymi dagiti kinanduak iti pagtarusan mi o pagdagusan mi pagkasaraan mi. At dagiti katrabahoak adamat dagiti trabaho ti sabali. Sabali man tayo ni Ninya manunaymi ti ayan met dagiti dirmotori kada kita babahaya kasken kuana itinaduma-duma puli. Kaya makabulan ko dito ket damok tig sweldo manunaymi timawagak sa jabalay ket nangipawita. Kulak bala no turista ka la dita nga madamat ng trabaho. Kinandawaya ko nang tada ng tulong kanyak. So dito ako nga nagtrabaho. Kaya natin nagkaroon din tinapasamak yung kini Cherry. At na nasawa na tang. Kensi ka. At damat ang girlfriend ko sa Bali. Ngasot ng tulong kanya. Oo, kitam ko lahat na siya. Talasan mo kung mga pinilit mo nung pilit, ito napandita Japan. Hang kung mga nagsabat idalan nyo kanata ng tulong ka. Huwag narod tang. Tano, nagpupukak lang tadya ko. Pagkasaraak sa Manila, hanak kumapay nakadanon nito. Baka no, hang kumapay nga naagasan di pusok na nasugat. Kitam kadlangan niya. Di napimpilas itan di biyag mo. Yung tiyo nang namnama kini Cherry ko mga. Ala kita, tagibin naman ada ita. Sa mga saksaktan at nang tulong kang ka. Nagtinulong kami tang. Nagpadpata kami tikasat. Dakam sigurot na ikari. Alawan na nakadaganan ka nga ron Pas nagpunag trabaho. No, anan to ti plano yo? Ala akit agur ore kam data dito Basta saan ka maliblipat Amok nga agur urnong ka para iti masakbayam. Ngayon sa mo kumamat iliplipatan, nagdikabsat mo anak. Nang runakat ni, adda ka dito sa Japan. Aging gama nung naming ang kadang min kinininya iti agtipon. When? Tadarigdi kong daway, ngag-date kami, kat isupay ti pagbaybayadan mi ko naman ka mag-check-in. Magkita talagang ti pagkasaraan ta nga si kakin siya. Tapno, agdan natin ang kasakasawa. Kanagyaman ak, identay mo kanya katalik, ninya. Kanagyaman ak met, Rico, napanig na ka, masaan nga sikat mo na. Saan ka kagsapsapol ti Virgin? Apit saan nga Virgin idin ni Cherry? Tiyaman, nagkaubigan kam nga ron. Kaya sana ka mas dahaw, no? Impay mo, ti bagim, ti amin-amin mo, boyfriend mo, di Pilipinas. Isot na ko na, sikat na ikaduha. Sikat ti may kaduha, iti piyak ko. Ngayon sikat ikapatkan. Sikat na ikari. Kasanon, no? Agsublin to ni Cherry kang ka. Narigat na mapasamag dahil ta? Kunadang first love never dies. Kahit mo sa win, nagsubli kang kamot, di first love mo, malipatan na to, kada nagsubli ka kang kuwana? Saan tunga tama na mapasamag dahil ta? Kastamat ka ni Cherry. Saan tunga tama mapasamag dahil ta? Just in case nga ron. Awanan ti kapatbatgan kanyak no sanga si kaninya. Siksikan tulay. Manong nami dua tawen kon ditoy Japan. Kadadamat na ornong miya. Aging gagit dengan ni Cherry. Ninya ko nakuma manong nami. Ngagbakasyon kami. Agbakasyon lang unog for good. Agbakasyon. Tababalin taon tumatagsubli. Talaga nga di ba yung nakasagana nga mga kasar kanya? Aman, di magtulagan na ka na din. Sige.
Agpakasyon lan. Agpailogos ka, agpa Isabela. Kit orayek, iti pa naka pagtulagan ta na, umayo pa nga sasawa. Kaya doon malapas ti ba nagasasawa? Sabi ko matad ka Isabela, ijay Isabela ngagnaid. Syok ti lalaki, sweetheart. Ijay ta ilokos nga agkasaro, ijay ta ngagnaid. Ijay ta ngagbalay. Wala ipagpakasik to. Magsa dito Isabela. Okay? Ang narinig ka pagsalitaan dito. Adumat pa rin kapsat ko ang kadwa na tatangkinanan ko. Siyak nga rin ti problema eh. Tatatangkinanan ko lahat adi balay. Kat no, ihawid na to jay lokos. Dito tuloy nga awang kadwa na tatangkinanan. Nagbakasyon kami nga rod, manong nemi, kat dito kami lokos ngayon muna. Kadimteng. Tang. Ni Ninya. Ay, susaw. Kailangan mo yung binasmat nga amang yung ni Cherry. Saan yung inipalpalagit? Napalabas. Eh, pagpasumati ko namin. Napinpintas ti ugali na. Kaputa. Amok nga na kayo tagkatuluyan. Wanang, tang. At dagiti nagbalin nga kaya nayat mi, saan da nga nagbalin nga napudno. Iso nga da kami. Iti nagsabat ti dalan na kami nga nasaktan, kada kami tinaginagas iti sakit ti puso. Agdakil ti pamati kanak, kada kayo nagkatuloyan, kit napintas to di bangunan nyo ang pamilya, sabay ko ma. Siyempre, miyang kami ti dahi di nga rabi, manon nemi, nga nagpapas man iti ragsak kinininya. Nga iti kabigatan na, manon nemi, nabang ko intulod isuna at terminal ti bus ngagpa Isabela. Nga ti sumuno, nga Domingo, manunemi, kat iso, iti pa nagturong minto sa jay, tapno mapang kami mga asawa. One day before, manunemi, ngagpa Isabela kami, iti pagunyanak ni ading ko. Ano? Damakasapol ka. Ay, sina. Radyahin ka, ang kadanunan na tanah. Ano to? Iti kubo. Magurure sa dyan. Sino ya? Ang kadanunan na tanah. Mamuno sino? Loko ka no. Sangili ako nam. Sangili lang. Baga no, paltugan na. Sino ya? Mom. Yung masino. Ang garatan natin. Yung kastagat-sagat at makamon. Awang pulos tininamnamak manunay minyo sino. Nakiktutak lahay nga ni di malasing ko. Cherry? Hi. Kumusta kan? Kumusta kan, Rico? Rico nga, kinaubingak, kinaradwarak elementarya, high school, nga hindi pa ilaubing takit. Na-inlove itong galway sa kadata, di ba? You're my first love. Siyak mo ti first love mo. Apay nagkasapulan. Kano ka pa ka nakabakasyon? 2 days itan. Hakan nga subli di Japan? Haanin. Kasanon di asawam. Natayan. Anya. Nabalo ako. Ano yung patay na? Gapot na kinalakay na. Insukat nagtilakay nga hapon. Iso ting alisto nga matay ko na. Kito rin o, ada patahod na kinamaknang na. Uwapay. Sa ngayon palubos na kita anak na. O pulsti, nated kanyak. Haring na, ima-ima ka nag-awid dito Pilipinas. Haring na, di lang pinagpletek ka nag-awid. Kasta gayam. Damag ko nga, nagtrabaho ka gayam dyan. Hanggang nga nagos ka nag-awid, hindi naudi ka pa nagsarita ta. Kat nagbakasyon ka,
Namitas trabaho siguro dyan, atot urnong mo niya. Adun, nakasagana ko nga, nakasagana ka nga mga kasar kanya. Nagpeso, pangkasar. Iti nakairantaan, dadu mga nakairantaan ti urnong ko. Kituin, nakasagana ka, makikasar kang ka siyempre. Ngayon sana si ka. Hanggang sikat ikasar ko. Rico. Tabi ko mang sikat ikasar ko. Balo ako. Wala pa balo ka. Namnaman ka di ba lang kakayat ka? Saan nga sinsinan tinaramid mo, Cherry? Nakasaksakit. Di mo lang mo nakasunod pa nagsagabak. Iti pa nangikulbong kanya. Sa ita, subli ka, nagaslawan anyaman na ngay bagam nga nabalokan, nga nakasagana kan nga makikasar kanya. Anat lang naman nga napasamak kalpasan nini. Laglagak launay no pinagtalinan ko ti panagayat ko keng ka dito ta. Saan nga rumbing ayatan di kas keng ka. Narukup ka, Jerry. Ambisyosa ka. Gusto ti ko na ni tatang. Saan ka nga nagbalingan na pudno? Adala nang ijaya keng ka iti kinabak nang nalipatan na kun. Anya itang araw tinaganap mo? Bak nang managpeso di hapon nga inasawam? Natay. Ngayon di mating palubos di ka anak na nga damatawid mo? Gabutan mo da nga sambungin patig eh. Siguro, kaya't nagtaki asawa na diyang hapon tapos na damang estimar kang kuwana. Baka nadlaw damat nga sa among inistimar. Nga dyan lang mapanawan na kinamak ng tiyap after mo. Mabali mo ti pumanaw, Jerry. Itong bigat, mapanggamin mga sasawa sa Isabela. Kabuka rin di aldaw nga pa nagkita sa Japan, nagsama ti dalam mi kininin niya. Nagpadpada kam tigasan. Saan nga nakauray niya boyfriend na? Ininto ta si ka. Saan ka ba't ka nagpauray ka niya? Ta kami tinay ka rin. Ninin niya. Saan na si ka? Siyak ti first love mo. Kinapod no na Rico. Diyan ko inayat ti hapon nga lakay nga. Nakiasawa. Sikat ipatpatag ko. Kanamo kasyak met pala tipatpatag mo. Naladawan ti amin. Di ba? First love never dies. Nagnaro na kadagkobingan ta. Dahil talang ti pamatin. Ngamiha ang istot na pasamak. Saan ka na kayat? Kapag agbabawi ka nang ipatagkan ka. Agbabawi ka man, ngayon naladawan ti amin. Pumanaw kan. Kat sa mga disturbong pati biyag binginin niya. Nalpasan ti pasat mo ti biyag ko. Pasat na kalayangan ti napalabas. Kat ninin niya ti pasat ti agdama kat ni basakbayan. Pumanaw kan. Kasiyay laeng manunemi di kinasimple iti panagsarita mi kini Cherry. Agastamet iti panagsarita mi iti napangko dinanon suna sa Japan. Nga naman pa nasakit. Nasakit iti tinalakam ko. At siguro manunemi. Dahil tamat ti panakakarma na. Luan niya iti paen na kanyak iti kastamet iti napaay kang kuwana. Ngayon saan ko ang basol. Awan ti sabali ang aking basol no saan ngiso naman. Gaputa nagbalin nga naruko.
Nabang nga mga nga asawa, manon nemi, kadahang kami nga narigatan, kabutalis tulayng, nga napagkikinawatan ti partido ken partido. Kadito Ilocos, manong nemi, iti nakaangayan ti Kalaysa. Naisagahan nga nalaing, kalpasan data, manong nemi, sadya kami Isabela nga nagnahed. Sadya kami Isabela, manong nemi nga nagrubwat. Nga nagsubli, manong nemi iti Japan, tapno nang ituloy tagtrabaho. Tanalpasin manong nemi iti kinintaw mi nga bakasyon, ngayon kang panagkalaysa. Nagdan na kami madlan dito sa Japan, manong nemi ka dito nga naipasngay, iti umuna kan may kadua nga anak mi. Naipasngay da dito sa Japan, manong nemi, ni Rico Jr., ken kastamatan ken ni Angelica. Ngayon kinagayat mi batlahing manong nemi nga dito'y Pilipinas iti pangrugyan dat edukasyon. Iso nga nagawid kami kalbasan nga nakaipatakder kami manong nemi iti balay nga bukod mi nga naiyasudeg iti family house. Dagiti naganak kani Cherry. Naganak kani ninyo. Dito'y kami Isabela nga nagnaed manong nemi kat namin sampay nga pinapas mi iti 2 nga taon nga kontrata mi. Yung bata mi dagiti anak mi manong nemi sidong dagiti nakakamangat ket kalpasan iti panakalukay karigiti boundaries ti 2 nga tawen manong nemi nga lockdown iti sa nga lubungan. Iti laing na palabas nga Enero iti dayto nga tawen nga nagpurgod kami iti asawa. Kadadda kami tangagdama manong nemi dito Isabela nga nangipasdegan ti negosyo. Tay sulangan teramidan mi mang-manage ti negosyo, tapno ti ornong mi kwarta, ison ti nagpuunan mi, tapno ti kasta kat dagiti maganan siya mi, maornong para tinaranya ka masakbayan, dagiti 2 nga anak mi. Ni Cherry, manong nemi, awanan ti damag ko kenkuana. Tag subli sa kubli ka no sa Japan, mano. Nagda-Japayukin sa pagendo. Kaya mo na, sigon na iti damag akit atilada ka no, pakitandanaan na. Sayang ni Cherry. Tiin pateg ko nga nasapa. Kinaubingat. Imo na ngayat ko. Sayang. Ngamte ko nadan manong nemi no niya man tinairuit. Mayat na manuno saan. Na kami kinininya tinikari. Kagbinulag itirigat ka namay. Itong palbiag. Kan kadua minigidua nga anak mi. Dito nga ron ti pagkasalitak manong nemi kanagyaman naklaunay. Iti almos mo nga nangurnos. Kalpasan nga nag-inside keng kati detalyena. Sabi ko mamanong tadamat na ibatik nga adal, liliwa kan pagsarmingan tibiyag, karigiti patak ang dimngag. More power to your program anong enkadas. Toy nga radagyaman nga pagayam mo, Rico. Rico, thank you keng kati pa nagsurat mo. Salamat. Salamat. Kada kita'y nag-comment. Yeah? Thank you iti comment yo.